Mamaya. Hindi ko kayo mag, ano po nga, pag kayo mo, kayo mo, pag-ibig ko lang, hindi mo. Puro na puro na kinakain. Hindi po, yung parang ganito ma'am, isda po yan, tapos ikikilo namin yung isda, kung ano po yung kilo niya, Ng molasses. Opo, 1:1 po ma'am. Tapos tatakpan namin ng ganito ma'am, ibuburo po namin ng 21 days, saka namin kukunin po yung katas niya. Ay, fertilizer na yun. Opo ma'am, yun po yung pang-spray po namin, nagbibigay po siya ng nitrogen po sa alam. Yung mga yun, mga pampatamis din po ma'am, ganun din po yung proseso ng mga gusto. Mga asin, pansigang. Ayun yung mga, why are my plants turning yellow? That's the greenhouse. Yeah. Imas lapakbel. Oh yeah. Mga kailan? Agriculture ako dati. Pero nag-shift ako ng course. Para sila na lang po yung
Ano to, kuya? Para saan yan? Yun po yung, ano po yun, ma'am? Ito. Yung mga, ano po yun, ma'am, yung pang-attract po ng mga, ano, Insect? mga nabibigyan ng pamilya. Okay. Deal. Deal to di ba? Deal? Ginagamit namin siya sa wine. Diba? Medyo marunong din ako sa mga herbs. Dahil ang dami sa China. Mga mahilig sila sa ganun. Ay! Ma'am, Ay, tanda lang po. Barbie! Talong. Ay, talong! Sila, ano, doktora. Ay. Sila, Good agriculture does its best to emulate nature. Nice. Gusto ko magka-farm ako puro malunggay. Malunggay man. Yes. Andun na lahat eh. Tapos ano, ang pangalan nito? Mushroom. Naaamoy ko na ang mga hayop. So nice. Hello. I am very proud to be called a pig. That's not pride. Integrity to Para pag umiin po sila ma'am, para na-absorb mo. Kasi, karap katarasan dito pag nag-ano na po ma'am, nilalagay na namin yung tayo ng baboy dito sa ano po ma'am, para may makain po. Doon po ma'am, pero meron din po doon ma'am. Pero yung mga malalaki po ma'am, doon po sa doon, banda rin doon. Kasi yung kalabas po ma'am, yung kalabas po yung bunga. Yung parang buko ma'am. Ayun po ma'am, yung buko, ayun yung buko niya ma'am. Ano yun nakakagamot daw na. Yung may pupunta dito. Ayun ang binibili, marami. Yun. Opo ma'am, yung kalabas po. Parang buko, di ba? Ayun po ma'am, parang buko po. Opo. Patikas siya. May mga tinda ba kayong mga gumamela? Mayroon po ma'am. Titira sila ng gumamela? Opo ma'am. Kaya medyo malaki po yung
kayo. Let! Dito, tingin ka dito. Bakit anong tinitingnan mo? Ato nakata. Tina! Oo. Oo. Kunin mo to.